Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Argo. Taong 1972, Karangalan, Nueva Ecija. Matagal na panahon nang nakatira ang pamilya ni Argo sa Karangalan. Unang pandaigdigang digmaan pa lamang, dito na sila nakatira. Mahirap man ang buhay sa lugar na yon, sadyang hindi ito maiwan-iwan ng tatay niya. Kahit nga siya, nagtataka kung bakit ganon, na kung tutuusin marami naman silang lugar na pwedeng malipatan. Gayunpaman sa kabila ng mga katanungan, minarapat na lamang niyang manahimik. Maging siya man kasi, hindi may pagkakaila na kahit papaano, maganda-ganda naman ang buhay nila. Sarili nila ang lupa, may magandang tanawin ng lambak sa harapan ng bahay nila, at higit sa lahat, marami silang punong na pagkukunan ng bunga. Malayo rin sila sa baryo, kaya tahimik at payapa ang lugar. Lahat dito nagagawa nila, maliban na lamang ang pag-iikot sa mga bundok tuwing sumasapit ang hapon. Ayaw na ayaw ng kanilang padre de pamilya na maglakwatsa pa sila, lalo na kung papalubog na ang araw. Ang palagi nitong paalala, mapanganib ang lugar nila, kaya kailangan nila palaging magdoble ingat. Pananakot pa nito na hindi kalayuan sa kanilang tahanan, may pugad ng isang matandang aswang na matagal na roong naninirahan. Hindi ito pangkaraniwang nilalang pinuno. Gawa ng ayon sa tatay niya, ito lang ang nilalang na nakilala niya na nakadaya ng isang makapangyarihang demonyo. At dahil dito, kung kaya't sa paglipas ng mga panahon, hindi ito tumatanda katulad ng tao. At habang tumatagal ang pananahan nito sa mundong ibabaw, mas lalo lang itong lumalakas. Pagtatapat pa nito na, sa buong buhay niya isang beses lang niyang nakita ang matanda. Nung masipat niya ito, hindi na niya pinangarap na ito ay maulit pa, gawa ng hanggang sa mga sandaling yon, patuloy pa rin itong nagbibigay kilabot sa kanyang kaluluwa. Dagdag pa nito, na sabi-sabi ng mga matatanda sa baryo, 2 beses sa isang buwan, bumababa yon sa kanyang tahanan para manguha ng pagkain sa mga malalapit na kabayanan. Mga karne ng batang nasa edad 1 hanggang 3 taon ang paborito nito. Kaya naman tuwing naglalakad, pinakamababa na sa 5 bata ang nadudukot nito. Pagkalahad ng tatay niya, agad naman itong sinabi sa kanya na hindi pa napapatunayan ang ganoong aligasyon. Gayunpaman, dahil nasa malapit lang ang matanda, kailangan nilang magdoble ingat. Magmula noong narinig ni Argo ang kwento ng tatay niya, hindi niya maipagkakaila na kinabahan siya. At dahil dito, kung kaya't hindi siya gaanong naglalalabas tuwing papasapit na ang dapit hapon. Madalas din siyang magmasid sa paligid, lalo na kapag unti-unting lumulubog ang araw. Ganon at ganon palagi ang kanyang ginagawa, hanggang sa isang hapon, may nakita siyang matandang naglalakad, kasakasama ng ilang kalalakihang armado ng mga baril. Wala siyang ideya kung saan yun pupunta. Pero sa unang tingin, inakala niyang mga rebelde ang mga ito. Nung masipat yun ni Argo, agad niya yung ipinagbigay alam sa kanyang ama. Ngunit pagbalik nila, hindi na nila yon nakita pa. Akala niya, yun na ang huling beses na masisilayan niya ito. Pero lingid sa kanyang kaalaman, ito pa lamang ang simula. Dahil pagkaraan lamang ng 2 linggo, hapon-hapon na nilang nakikita ang matanda. May mga pagkakataon na ring naglalakad ito malapit sa bahay nila, kaya pamilyar na sa kanila ang mukha nito. Paglalarawan dito ni Argo, may mahaba itong puting buhok, tapos meron itong daladalang makintab na itim na tungkod. Nakasuot din niya ng mahabang damit, na parabang mga telang pinagtagpi-tagpi sa kanyang katawan. Bagaman luma, halatang matibay ito at matagal na itong sinusuot ng matanda. Dagdag pa niya na, dahil sa itsura nito, hindi mo yun mapagkakamalang tubo sa kanilang lugar. May kahawig kasi ito ng mga dayuhan sa 2 digmaan
kaya nagmumuka itong dayuhan sa sarili nitong bayan. Napaka-misteryoso rin ito kung titingnan, kaya kapag nakikita nila yon ng tatay niya, di nila maiwasang kilabutan. At sa halip na magkaroon ng lakas ng loob para tawagin at kausapin ng matanda, pinipili nilang dalawa na magtago at manatili sa loob ng kanilang tahanan. Awa naman ng Diyos, hindi sila noon pinansin ng matanda, kaya kahit papaano nakakatulog pa sila ng maayos. Ngunit pagkaraan lamang ng ilang buwan, nagkaroon sila ng hindi inaasahang bisita. Isang araw pagka-uwi niya ng bahay, nagulat na lamang siya nang masipat niya ang pamilya ng tiyahin niya. Kapatid ito ng kanyang ina na nagmula pa sa lugar ng Lupaw. At kaya lang naman ito napabisita sa kanya ay dahil sa gusto sila nitong makasama. Nataon ding wala yung ginagawa sa buhay, kaya hinangad nito na magbakasyon sa kanila. Pagkarinig naman ni Argo ng tungkol dito, di na rin siya nagsalita. Bukod kasi sa hindi na bago ang pagbisita ng kanilang mga kamag-anak, ikinatutuwa nila ito, gawa ng lahat ng mga bumibisita sa kanila, binibigyan sila ng mga pasalubong. Inakala rin niya na isang tipikal na pagbisita lang ang gagawin ng tiyahin niya, pero pagtungtong ng gabi nung araw na yon, nalaman niya na may pakay ito sa matandang pinapaiwasan sa kanila ng kanilang mga magulang. Ayon sa tiyahin niya, may taning na ang buhay niya. At ang tanging paraang nakikita nito para makaligtas sa ganoong kalagayan ay ang paghingi ng milagro sa matandang naninirahan sa bundok ng Caraballo. Dagdag pa nito na, bistado nila ang lugar na yon, kaya naniniwala ito na sila ang pamilyang karapat-dapat nitong hinga ng tulong. Mariin din itong inilahad. Nakahanda siyang magbigay ng malaki para lamang masamahan siya patungo sa bahay ng matanda. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung tumutol sa ibig nitong mangyari. Pagpalo nito sa mesa, dali-dali naman yung tumayo, sabay sabat dito ng, Abay, hindi yan po pwede. Hindi ako papayag kahit ano pa ang ibigay mo. Matagal na kaming nakatira rito at alam ko kung anong uri ng taong matandang hinahanap mo. Sa tingin mo ba, mapapalitan ng pera ang aming buhay kapag nagkamali tayo ng iniisip ukol sa matandang gusto mong makita? Wala kang kaide-ideya kung sino siya. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na magbaka sakali pa. Pero pwede mo namang gawin yan. Basta wag na wag ka lang mandadamay sa kahit na sino sa pamilya ko. Nang marinig naman yon ng tiyahin niya, agad naman yung napasilay sa dalawang lalaking kasama nito, hudyat na hindi nito nagustuhan ang sinabi at pamamaraan ng pagtutol ng kanyang ama. Kaya naman bago pa ito makakilos, bigla itong nilapitan ng dalawa, sabay sapilitang pinahandusay sa lupa. Nung bumagsak na ito, tsaka pa lamang tumayo ang tiyahin niya, kasabay ng pagwika dito ng, Hindi ako nakikiusap sa inyo. Utos ito, at wala kayong magagawa kundi ang sumunod. Ngayon mamili ka. Sa matanda ka matatakot o sa mga taong yan? Binabalaan kita. Marunong akong manalo kahit kadugo pa kita. Dahil sa sinabi nito, doon na kinabahan si Argo. Yung mga kapatid niya, panayang pagsiiyakan habang ang kanyang ina naman nananatiling walang imik. Hindi man ito nakakapagsalita pero bakas sa mukha nito ang matinding takot at pag-aalala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na ang paligid, tsaka pa lamang nito pinatayo ang tatay niya. Pagharap naman ito sa tiyahin niya, di na yon makaimik ni makatitig sa mukha. Palagi na rin yung nakayoko dahil sa nakita nitong mga armas na nakasukbit sa bewang ng mga tauhan nito. Maya-maya pa, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob, inilahad nito sa tiyahin niya ang pagsang-ayon sa ibig nitong mangyari. Kaya naman nang marinig nito ang sinabi ng tatay niya, marahan itong inutusan ng kanyang mga tauhan na yon ay pakawalan. Matapos ang mga pangyayaring yon, tsaka pa lamang sila nagkausap ng mahinahon. At
kagaya ng inaasahan, wala nang pagtutol ang nangyari. Bukal na rin sa loob ng tatay niya na samahan ng mga ito. Ngunit sa kondisyon na wag nitong idadamay ang kanyang pamilya. Nang marinig naman yon ng tiyahin niya, agad naman yung sumang-ayon. At nang magkasundo na sila, doon pa lamang nila napag-usapan ang tungkol sa matandang hinahanap nito. Base sa kwento ng tatay niya, nagngangalang Ambrosio ang matanda. Walang nakakaalam kung saan ito nagmula, at ang tanging impormasyong hawak niya patungkol sa pagkatao nito ay nagmula pa sa mga matatandang napagkuhanan niya ng kwento ukol dito. Mariin din itong inilahad na kung kakausapin nila yon ay kailangan nilang mag-ingat sa kadahilan ng hindi lang ito nag-iisa. Napakalakas din ito, kaya walang saysay na gamitan nila ito ng puwersa. Dagdag pa ng kanyang ama, kailangan nilang pag-isipan ng kanilang mga gagawin upang hindi sila mabulilyaso at mapahamak. Sa loob ng 3 araw na pagpaplano, ipinakita nito ang daang madalas tinatahak ng matandang si Ambrosio. May mga pagkakataon ding nasisipat nila itong naglalakad, ngunit kapag tinatangka nila itong sundan, bigla-bigla na lamang yung nawawala. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon ng masamang kutob si Argo. Ngunit sa halip na sabihin ito, pinili niyang manahimik sa kadahilan ng alam niya na posibleng magkagulo ang kanilang pamilya sa oras na malaman nito ang mga iniisip niya. Pagkatapos ng 3 araw na pagmamanman, dito na lumakad ang grupo. Maliban sa tiyahin niya, kasama rin ng tatay niya ang asawa nito at ang 6 nitong tauhan na binayaran. Nalaman din niya na itinaya pala ng mag-asawa ang lahat ng kanilang ari-arian para lamang sa lakad na yon. Dahil dito, kung kaya't wala nang puwang sa kanilang mga puso ang mabigo. Nang mapagtanto naman niya ito, kahit nababahala siya, naglakas loob siyang palihim itong sundan. Paglayo ng mga ito sa kanilang tahanan, tahimik niya yung binuntutan hanggang sa marating na nila ang paanan ng bundok kung saan madalas naglalakad ang matanda. Ilang oras pa ang lumipas. Pagdating nila sa likurang bahagi nito, bahagya silang napahinto nang masipat nila ang mga patay na punong nagkalat sa paligid. Pagsilay dito ni Argo, maging siya man ay hindi mapigilang magulat dahil ang pakiramdam niya may kung anong salot na kumalat dito. Maya-maya pa, nang mapagtanto ng grupo na ligtas ang paligid, ipinagpatuloy nila ang paglalakad nila hanggang sa marating nila ang gitna nitong bahagi. At mula sa lugar na yon, unti-unti nang nagbago ang kanilang mga pakiramdam. Hindi nila mawari pero pakiramdam nila noong mga sandaling yon, parang may nagmamasid sa kanila sa kung saan. Dala ng takot noon ni Argo, mas pinili niyang libutin ang kakahuyan kesa dumaan sa pinakagitna nito. Habang binabagtas niya ang daan, panayang pagmamasid niya sa grupo. Hindi naman siya nahihirapang pagmasdan ng mga ito, buhat sa liwanag ng mga daladala nilang sulo. Ngunit, pagkaraan lang ng 10 minuto, muli na naman yung napahinto dahil sa kakaibang atungal na kanilang narinig. Agad yung lumaganap sa lahat ng dako, kaya maging si Argo noon, hindi maiwasang dumapa para makapagtago. Ayon sa kanya, na kung siya lang ang masusunod, gustong-gusto niya na noong bumalik sa kanila. Ang kaso lang dahil sa tatay niya, kung kaya't hindi niya ito pwedeng gawin. Kaya naman kahit nababahala, nilakasan niya ang kanyang loob. Pagbaling niya ng tingin sa kinaroroonan ng kanyang ama, dito niya nakita ang isang dambuhalang nilalang na gawa sa patay na kahoy ang buong katawan. Ayon sa kanya, para itong gagamba kung titingnan. Yun nga lang, malas sa demonyo ang anyo nito dahil sa mga bungo ng taong nakasabit sa katawan nito. Parang sa tao rin ang ulo ng nilalang, tapos kapag sumisigaw ito,
mapapansin mong sinasabayan niyo ng boses ng mga taong minsan na nitong naging biktima. Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Ganon din ang ginawa ng iba sa kanila hanggang sa magkagulo na sila sa lugar na yon. At nung masipat naman ng nilalang ang kanilang ginawa, hindi ito nag-atubiling sumunod. Akala nila madali nila yung maliligaw, pero lingid sa kanilang kaalaman, likas na matalas ang paningin nito. At kahit saang lugar sila magtago, masusundan at masusundan sila nito, hindi dahil sa nakikita sila, bagkus ay dahil sa amoy nilang pamilyar na sa nilalang. Maya-maya pa, nang makapasok na ang mga ito sa kakahuyan, nagpaiwan sa bukana nito ang isa nilang kasama upang mabigyan sila ng oras. Pilit nitong pinigilan ang nilalang na yon, pinuno, pero sa kasamaang palad wala rin yung nagawa. Bago pa man kasi ito matamaan ng bala ng baril, bumauna sa bibig nito ang matatalas nitong mga galamay. Matapos nun, agad nitong iniangat ang biktima bago nilulun ng buo. Kitang-kita ni Argo ang mga nangyari dahil hindi siya nalalayo sa pinangyarihan nito. At nang maisakatuparan na yon ng nilalang, agad nitong sinundan ng iba pa. Paglayo nito sa kinaroroonan niya, tumahimik ang paligid. Bagaman wala na siyang nararamdaman, nananatili pa rin sa kanyang kalooban ang takot sa nilalang. At para masiguro ang kanyang kaligtasan, minarapat niyang manatili roon sa loob ng 2 oras. Habang ginagawa niya ito, pilit na siya noong nagmamalabis na umalis, pero pakiramdam niya may kung anong pumipigil sa kanya. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, nagdesisyon pa rin siyang sundan ang tatay niya. Magtatatlong oras din niyang nilibot ang lugar hanggang sa may marating siyang parte nito na purong kagubatan. Literal na liblib ang lugar na yon, kaya kahit may liwanag ang buwan, hirap na hirap siyang maaninag ang lugar na kanyang dinaraanan. At dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't naging usad pagong siya. Hindi lang kasi mga nilalang ang kanyang iniiwasan, bagkus pati na rin ang mga ahas na nagdadala ng malalakas na kamandag. Mabuti na lang talaga, walang nangyari sa kanya hanggang sa marating niya ang kabilang ibayo nito. Ngunit paglabas niya ng gubat, sumalubong sa kanya ang isang malawak na patag na kung saan may nakita siyang templo sa pinakagitna nito. At para marating mo ang lugar na yon, kailangan mong daanan ang mga kapatagan na punong-puno ng mga labi ng taong tila bang hindi naaagnas. Lahat ito nakasuot ng pansundalong kasuotan na parabang ang mga labing yon ay mula pa sa una at ikalawang digmaan. Nakapalibot ito sa lahat ng dako ng templo na sa estima ni Argo, posibleng umabot ito sa 1,000 mahigit na labi. Nakakatakot pagmasdan ng lugar na yon, pinuno, dahil hindi niya halos maisip kung ano ang pwedeng mangyari sa oras na sinimulan niya itong tahakin. Pero sa kabila nito, nagdesisyon siyang puntahan ang lugar na alam niyang tinungo ng kanyang mga magulang. At para magawa ito ng walang nakakapansin, pinagtiyagaan niya yung gapangin. Hindi siya nangahas na tumakbo o lakarin ito ng kaswal, lalo na't alam niya na nasa teritoryo siya ng nilalang na kinakatakutan nila. Isang oras ang dumaan, unti-unti na niyang nakikita ng malapitan ng templo. Noong una wala naman siyang napapansing kakaiba, pero habang lumalapit siya, natatanaw niya ang mga sundalong tila bang merong mga buhay. Bukod kasi sa nakakalakad ang mga ito, naririnig niya pa yung nag-uusap-usap. Ang kaso lang, hindi niya yun maintindihan dahil bukod sa gumagamit ito ng ibang dialekto, napakalalim din ng kanilang mga boses. Hindi malinaw kung patay na ba ang mga nilalang na yon o kung ano, pero isa lang ang nasisiguro niya at yon ay walang iba kundi ang posibilidad na tauhan ito ng matandang gusto nilang makita. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating niya sa gilid ng templo, bumungad sa kanya si Tandang Ambrosio na nakatayo,
Bitbit ang tungkod nitong binabalot ng purong kadiliman. Habang nakatayo ito, maigi nitong pinagmamasdan ng buong paligid na parabang meron itong hinahanap. Maya-maya pa, dumating ang gagambang nakita niya sa kakahuyan. Bitbit ang labi na nilulo nito, kani-kanina lang. Pagluwa naman dito ng nilalang, agad itong lumuhod sa harapan ng matanda habang naghihintay ng utos. Nung masipat naman ito ni Tandang Ambrosio, agad nitong ikinumpas ang kaliwa nitong kamay, indikasyon na pinapaalis na niya ito. Kaya naman ang maunawaan ito ng nilalang, dali-dali naman yung tumakbo, pabalik sa kanyang pwesto. Paglaho nito, tsaka pa lamang ibinaling ng matanda ang kanyang paningin sa labing nakuha ng kanyang alaga. Matapos nun, pinabuhat niya ito sa kanyang mga alipin na kasalukuyang nakatayo sa kanyang tabi. Dinala ito ng mga nilalang sa tumpok ng mga labi na nagkalat sa paligid ng templo. Nung mapansin naman ito ni Argo, napagtanto niya na posibleng koleksyon ng matanda ang mga labi ng taong kanyang nakikita. Dahil sa ganoong kutob, kung kaya't nakaramdam siya ng pagkabahala sa takot na baka mapabilang sila sa mga bangkay na nakikita niya. Kalaunan, nang hindi na niya maatimang takot sa kanyang katawan, pilit na siyang humanap ng paraan kung papaano siya makakabalik sa kanyang pinanggalingan. Ngunit habang pinag-iisipan niya ang kanyang mga gagawin, di niya napansin na kanina pa palang nakatitig ang matanda sa kinaroroonan niya. Kaya bago pa man siya makagapang papalayo, narating na nito ang lugar kung saan siya nagtatago. Walang sabi-sabi, may hinahon yung nagsalita sa kanyang tabi na siya namang ikinatakot niya ng husto. Ayon kay Argo, na nang marinig niya ang boses nito, halos tumakas sa kanyang katawang lupa ang kanyang kaluluwa. Gustong-gusto niya na noong kumaripas ng takbo at magsisisigaw, pero may kung anong puwersa ang tila bang pumipigil sa kanya na gawin ito. Pagpang-abot ng mga tingin nila, kitang-kita niya ang pagngisi ng matanda, kasabay ng pag-uwika nito sa kanya ng, "Kumusta ka na, Argo? Ano ang ginagawa mo rito? Naparito ka ba para balaan ang iyong ama? O kasama ka rin ng pangkat na kinabibilangan niya?" "Ha? Hindi ho, Lolo Ambrosio. Nagkakamali ho kayo ng hinala. Nandito ho ko para kausapin ng tatay ko. Labas ho kami sa gulong ito. Kaya parang awa niyo na ho, Lolo. Huwag niyong papatayin ng tatay ko." Sagot naman niya rito. Nang marinig naman ito ng matanda, dahan-dahan naman yung napaisip habang nakatitig. Ramdam nito na nagsasabi siya ng totoo, kaya naman maigi nitong pinag-isipan ang ibibigay nitong hatol para sa kanyang magulang. Maya-maya pa, inilahad sa kanya ng matanda na hindi mawawala ang kasalanan nito sa kanila. Pero dahil sa pagmamakaawa niya, kung kaya't hindi niya ito tatapusin. Yun nga lang, ibang usapan na pagdating sa mga kasamahan nito. Mariinding inilahad ng matanda na ang mga ganoong uri ng tao ay malaking banta sa kanyang kaligtasan, kaya hinding-hindi niya yun papayagan na muli pang makaapak sa lupa niya. Pagkarinig naman ni Argo sa sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway habang nakatingin dito. Alam niya sa kanyang sarili na nagsasabi ito ng totoo, kaya nasisiguro niya na sa gabing yon, mamamatay ang tiyahin niya at mga kasamahan nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na siya nagsimulang magtanong ukol sa kung ano ang mangyayari sa kanya at sa kanyang ama. Nang marinig naman yon ng matanda, hindi yun umimik na parabang meron itong itinatago sa kanya. At sa halip na sumagot, pasimple nitong ibinaling sa ibang bagay ang kanilang mga pinag-uusapan. Maya-maya pa, dito na bumalik ang nilalang na inutusan nitong umalis kanina. Pagsilay niya rito, nakita niya ang mga katawan ng taong nakasabit sa mga galamay nito. Buhay pa ang iilan sa kanila,
habang may mangilan-ngilan naman siyang nakikitang patay na. Pagdating nito sa kinaroroonan ng matanda, agad naman itong pinakawala ng mga biktima. Pag-alis ng nilalang, dito niya nakita ang tatay niya na halos hindi na makatayo ng tuwid. Yung tiyahin niya at asawa nito, may malubhang sugat sa katawan, indikasyon na binalak itong patayin ng nilalang. Dahil dito, kung kaya't hirap na itong makatayo. Pagsilay naman dito ni Argo, doon pa lamang siya nakaramdam ng matinding takot. At sa puntong yon, hindi na siya nag-isip ng kahit na ano. Basta ang nais niya, makalapit sa kanyang ama upang matingnan ng malapitan ang kalagayan nito. Nang masipat naman ito ng matanda, hindi naman siya nito pinigilan. Pagkausap nilang dalawa, agad niyang inilahad ang mga ipinangako ng matanda sa kanila. Nang marinig naman ng tiyahin niya ang mga sinabi niya, pilit na itong nagmakaawa sa matanda. Kesyo, wala itong hangad kundi ang mabuhay ng matagal. Nais lang nitong makahanap ng lunas at kung ano-ano pa para lamang kaawaan siya. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, walang ipinakitang kahit anong awa ang nilalang. At sa halip na sumagot pa sa mga sinabi nito, pinili nitong talikuran ang mag-asawa, kalakip ng pagbigay nito ng senyas sa mga nilalang na pumapalibot sa kanila. Pagsilay naman ng nilalang sa ibinabang utos ng matanda, agad sila nitong pinagtulungan hanggang sa tuluyan na silang mawala ng malay. Pagbalik ng kanilang mga ulirat, nadatnan nila ang kanilang mga sarili na nakakulong sa ilalim ng templo. Napakasulasok ng hangin na pumapasok dito, ngunit sa katagalan nasanay na rin ang kanilang mga katawan. Ayon kay Argo, na nung una medyo nasusundan niya pa ang paglipas ng araw. Pero pagkaraan ng 1 linggo, wala na siyang ideya kung ilang araw na silang nakakulong sa lugar na yon. Basta ang alam niya, napakatagal na nila roon. Dagdag pa niya na katabi ng kanilang kulungan ay yung imbakan ng mga karning personal mismong kinakain ng matanda. Karumal-dumal ang kanyang mga nasilayan sa lugar na yon, sa puntong buong buhay niya, nakatatak na ito sa kanyang isipan. Dagdag pa ni Argo, inakala niya na habang buhay na sila rito, pero sa ilang linggo nila roong pananatili, napansin niya na pabalik-balik na ang pagbisita ng mga nilalang na nanunungkulan sa ilalim mismo ng pamamahala ng matanda. At ang katakatakang ginagawa ng mga ito, pinapakain ito ng masasarap na pagkain ang mga tauhan ng tiyahin niya. Siyempre, dala ng matinding gutom, hindi nito kayang labanan ang tentasyon. Maging sila nga noon, inggit na inggit sa mga taong yon. Bukod kasi sa marami ang ibinibigay ditong pagkain, purong masasarap pa. Samantalang sila, parang kanin baboy na pinaghalo-halo. Di nagtagal, nang bumalik na ang katawan nito, tsaka pa lamang bumaba ang matanda upang ito ay kunin. Isinama na nito silang mag-ama, nang sa gayoy maipakita sa kanila ang gagawin nito sa mga tauhang ipinakaladkad niya. Paglabas nila noon ng bilangguan, naiwan ang mag-asawa na humahagulgul na sa pag-iyak. Awang-awa naman dito sila Argo, pero wala silang magawa para matulungan ito. Pagdating nila sa ibabaw, nadatnan nila ang mga nilalang. Nadahan-dahang kinakalagan ang mga lubid na nakapulupot sa kanilang mga kasama. Pagsilay naman nila sa matanda, hindi niya maiwasang maitanong dito ang tungkol sa binabalak nito. Siyempre nang marinig nito ang kanyang sinabi, napangisi lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, Maghintay ka at makikita mo mga kasagutang hinahanap mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na sapilitang pinatakbo ang mga tauhan na kinalaga nito. Siyempre, sa kagustuhang makaalis sa lugar na yon, binuhos nila ang natitira nilang lakas para lamang makatakas. Ngunit pagdaan nila sa labi ng mga taong nagkalat sa labas ng templo,
napansin nila ang biglaang pagkilos ng mga ito. At sa isang kisap mata, bigla yung nagsitayuan kasabay ng mabilis nitong pagpalit anyo. Yung iba tinubuan ng mga pakpak, habang ang iba naman nagkaroon ng mahahabang mga braso at kuko. At sa pag-atungal ng mga ito, walang awa nitong sinunggaban at pinagtulungan ng mga biktima. Buhay nilang kinain ang mga kalunos-lunos na tauhan ng kanyang tiyahin hanggang sa tuluyan na yung bawian ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, tsaka pa lamang nagsibalikan ang mga nilalang sa kani-kanilang mga pwesto. Pagpikit ng mga mata nito, agad na tumahimik ang buong paligid. Nang masipat nila ito, nakapagtatakang ang pakiramdam nila, bumalik sa pagiging bangkay ang mga nilalang na kanilang nakita. Dahil dito, pasimpleng lumapit sa kanya ang matanda, kasabay ng pagbulong nito ng, Lahat ng nakikita ninyo ay ang amalanhig na walang sariling pag-iisip. Inihahanda ko sila para sa nalalapit na digmaan ng impyerno at langit. Dagdag pa nito na, kaya niya yun inilahad kay Argo, ay dahil sa gusto nito na maipagbigay alam sa kanyang pamilya ang totoong sitwasyon ng lugar nila. Matapos nun, tsaka pa lamang sila nito pinakawalan. Paglayo nila ng templo, pakiramdam nila unti-unti na yung naglaho. At nung makalabas na sila rito, hindi na nila muling nakita pa ang mga aswang. Magmula noon pinuno, mas lalo pang naging mahigpit ang kanyang ama. Pinili na rin nilang umalis sa lugar na yon sa takot na muli na naman nilang masilayan ang itinatag na grupo ng mga amalanhig ni Tandang Ambrosio.